Overshoot para parehas. Woo! At daw pala takbuhan talaga ng mga karipas na to. Sadyang karipas. Hindi ka na pala mapapatingin sa side mirror kapag ganito yung takbuhan mga kasidi. Sobra. Kasi ang bilis mo talagang lalagpasan mo na lahat eh. Grabe. Hindi binasa. Tayo lalong naiwan. So, pag-take off natin dito, ang exit natin ay Eton. Hihintayan ba sa Eton? Hindi na. Wala naman eh, wala namang... Sinong alam yung daan papuntang Kasilan? Sinong hindi? Okay. Wala problema yan. Kasilan. Sabihin, Naabutan ko rin. Sa traffic. Kutsang ina yun. Ang bibilis. Kutsa. Ang bibilis. At daw pala takbuhan talaga ng mga karipas na to. Sadyang karipas. Overshoot para parehas.
Si Sunny hindi ko makunan sa curb kasi ang bilis. Hindi kaya habulin. Dito abot natin yan. Pag nakatigil. Overshoot. Shoot, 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 shoot.
dyan eh. Ibig sila ka Ano plaka? No, no, no. Pangabot din. Checkpoint. Buti may checkpoint na abutan ko. Bilis. Okay.